Yes, hello mga katrupa! Welcome back to my channel. At ngayon, ituturo ko naman kung paano natin malalaman yung real watch hours ng subscriber para ma-qualify po tayo for monetization. Ganito po ang tamang steps. So, step 1 guys, click Chrome. And then, search lang po natin yung youtube.com. Dito type lang po natin siya, guys. And then, sa step 3 po, yung nakita nyo may tatlong dot doon sa itaas. Yung mga tuldok-tuldok na yun. Just click lang po yun. And then, i-desktop site po natin siya. I-check lang po natin yung ayan, naka-check na siya, di ba? And then, pupunta naman tayo ngayon sa ating channel account. Click the YouTube Studio. Ayan. And then, sa pinaka-side nyo po, nakikita po natin doon yung ating dashboard. So, click the $sign, the monetization. Ayan. Bubulol pa ako. So, ito lang guys. Napakadali. Dito po yung ating real-time watch hours and subscribers update to qualify monetization. So, bago lang din po guys. Kaya, konti pa lang yung watch hours ko. Itatrabahoin natin yan. So, don't give up guys. And, sana nakatulong po itong video tutorial na ito. Lalong-lalo na sa mga baguhang kagaya ko. Salamat for watching. See you!